Sir Mario, nawawala si ma'am. Hindi namin alam kung anong nangyari. Bigla na lang siyang nawala sa loob ng kwarto. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mga kwento ni Ate Jane, istorya mo, ikwento ko, huwag kalimutang pindutin ang notification bell at subscribe button. Sa nakaraang kabanata, hindi na naikubli ni Mario ang katotohanan kay Monica. Paano niya kaya maipapaliwanag kay Monica ang mga nangyari? Tunghayan natin ang 13th kabanata. Okay, bye my ina anak. Ikamusta mo na lang ako kay Celine. See you sa wedding. Paalam ni Mrs. Reyes. Nanigas lang sa kanyang kinatatayuan si Mario at hindi gumagalaw. Samantala, gustong gusto nang sumabog ni Monica sa galit. Nangingibabaw ang inis nito kay Mario at kung ano-ano ang tumatakbo sa kanyang isipan. Huminga ito ng malalim bago nagsalita. Excuse me. Sambit nito na hindi tumitingin kay Mario. Nakaharang kasi ito sa daraanan ni Monica. Humakbang paatras si Mario upang makadaan si Monica. Hindi pa rin ito magawang tingnan si Monica dahil nga sa mga nangyari. Taas noong naglakad si Monica palabas ng kainan at nagpunta sa sasakyan. Kuya, tara na po. Sabi ni Monica habang pinipigilan ito ang pag-iyak. Pero ma'am, wala pa po si Sir Mario. Sambit ng driver. Ano bang meron kay Mario at lahat na lang ng tao sa paligid niya ay ingat na ingat sa kanya? Siya ba talagang bilyonaryong lalaking sinasabi nila? Ano ba? Hindi ko na alam kung sinong papaniwalaan. Ganun po ba? Sambit ni Monica at bumaba ng sasakyan. Ma'am, saan po kayo pupunta? Tanong ng driver. Diyan lang, magpapahangin lang ako. Tugon ni Monica. Pagkababang pagkababa nito ng sasakyan, ay sakto namang may dumaan na jeep. Pumara ito at biglang sumakay. Nagulat ang driver kung kaya't hinabol nito si Monica. Ma'am! Ma'am! Hiyaw nito. Tila nagulantang naman si Mario nang makita ang eksenang ito. Hinabol niya rin ang kanyang driver. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na nila naabutan ang jeep. Bakit? Anong nangyari? Tanong ni Mario. Sir, si Ma'am Monica po kasi sumakay sa jeep na yon. Hingal na sabi ng driver. Ano? Bakit hindi mo pinigilan? Sigaw na sabi ni Mario. Sir, pagsakay niya kasi kanina, sabi niya umalis na raw po kami. Kaso ang sabi ko po, wala ka pa. Tapos bumaba si ma'am para magpahangin. Nagulat na lang ako nang bigla siyang pumara ng jeep at sumakay. Paliwanag ng driver. Tch, Monica! Paano kung anong mangyari sa'yo sa daan? Hindi ko mapapatawad ang sarili ko pag nangyari yun. Ani ni Mario. Mario, bakit ano bang nangyari? Sambit na Dan. Lumapit si Dan kay Mario nang nakita nitong tumakbo upang habulin ang kanilang driver. Tito, si Monica po kasi biglang sumakay ng jeep. Baka sa mukha ni Mario ang lubos na pag-aalala. Eh, hindi niya kabisado ang lugar natin at baka kung saan siya makarating. Sige Sir Mario, tatawagan ko mga tauhan ko para hanapin si Ma Monica. Sa ngayon, kailangan niyo po muna huminahon. Ani ni Dan. Napahawak sa kanyang noo si Mario at naglakad paroot parito. Habang si Dan naman ay tinatawagan ang kanyang mga tauhan upang bigyan ng utos. Maya-maya ay tumunog ang cellphone ni Mario. Dali-dali niya itong kinuha. Natigilan si Mario nang makita ang pangalang nasa screen ng kanyang telepono. Sir, sino pong tumatawag? Tanong ni Dan. Napailing na lang si Mario at tila gustong batikalin ang kanyang telepono sa inis. Sir? Ulit na tawag ni Dan. Tito, tumatawag si Papa. Maiksi nitong sagot. Napapikit na lang si Dan. Baka nalaman niyang nakauwi ka na. Pero sinigurado po naming sikreto ang pag-uwi niyo. Nasa loob si Mrs. Reyes. Nakita niya ako kanina. Nanlulumong sabi ni Mario.
po. Patay tayo dyan. Nanlumo na rin si Dan sa sinabi ni Mario. Eh si Ma'am Monica po, napansin po ba ni Mrs. Reyes? Nagkaroon po ba siya ng hinala tungkol kay Monica? Sunod-sunod na tanong ni Dan. Umiling si Mario. Bahagyang nakahinga si Dan sa kanyang nalaman. Pero sinabi niya kanina ang tungkol sa kasal. At alam kong dinig na dinig yun ni Monica. Tito, hindi ko na alam ang gagawin ko. Nang mga oras na ito ay nakikita na sa mga mata ni Mario ang pagkalito at bigat ng problema. Tapos sasabay pa si Papa. Talaga naman. Sumipa si Mario sa hangin. Tumunog na rin ang cellphone ni Dan. Oh, ang Papa mo, tinatawagan na rin ako. Anong balak mo, Mario? Hintayin na lang po natin ibaba ni Papa ang tawag. Ako na po mismo ang tatawag kay Papa. Tugon ni Mario. Sige, unahin mo na muna ang ayusin ang tungkol sa Papa mo. Babalitaan na lang kita tungkol kay Monica. Huwag ka mag-alala, sabi ni Dan. Salamat po, Tito, ani ni Mario. Ilang sandali pang lumipas at nagkaroon na din ang balita kay Monica. Naghiwalay ng landas sina Mario at Dan. Pinapunta si Mario ng kanyang papa sa mansyon. Samantalang may nakakita na kay Monica. Boss, nasa loob po si Ma'am, ani ng isa sa mga tauhan ni Dan. Sige, salamat. Siguraduhin niyong walang makakalabas sa mga nangyayari. Lalo na ang makarating ito kay Don Arturo. Niyang pangalan ni Ma'am Monica. Naiintindihan niyo ba? Bantayan niyo ng maigi ang paligid, bili ni Dan. Opo, boss, tugon ng isa. Pumasok si Dan sa kwarto at naroon si Monica. Mahimbing na natutulog. Nakatayo naman ang isang nurse sa gilid at inaayos ang higa ni Monica. Good afternoon po, ani ng nurse. Good afternoon din, sabi ni Dan. Okay na ba siya? Anong lagay ni Monica? Tanong nito sa nurse. Maayos na po ang lagay ni Ma'am. Na-stress lang po siya kaya siya nawala ng malay. Pero okay na po sila ni Baby, sambit ng nurse. Nakita kasi si Monica ang nakahandusay sa gilid ng kalsada. Dala ng matinding init at mga nangyari ay hindi niya na makayanan ang lahat. Anak! Bati ni Don Arturo. Nakatitig lang si Mario sa kanyang papa. Ganyan ba ang tamang pagbate? Ani ni Don Arturo. Shh! May usapan tayo pa, diba? Hindi pa natatapos ang panahong binigay mo sa akin. Kaya malaya pa ako, sabi ni Mario. Alam ko, nagulat nga ako na sinabi ni Mrs. Reyes na nagkita kayo kanina. Ang akala ko, nagsawa ka na sa pagliliwaliw mo. Pero mukhang hindi pa pala, natatawang sabi ni Don Arturo. Ano bang gusto mo? Diretsong tanong ni Mario. Gusto lang sana kitang kamustahin. Sa totoo lang, nakaplano na akong magpunta ng Maynila para bisitahin ka. Kaso heto at ikaw ang mismong lumapit. Tadhana nga naman. At gusto ko sanang makilala si... Tumitig si Don Arturo kay Mario na tila nang iinis. Tinikom ni Mario ang kanyang kamao at handa niyang suntukin ang kanyang ama anumang sandali. Huwag na. Huwag mong gagalawin si Monica. Kung hindi magkakasubukan tayo ng tauhan, Papa. Handa akong labanan ka. Hindi ako natatakot. Monica? Ani ng Papa ni Mario. Tumalim ang titig ni Mario kay Don Arturo. Oh, relax, son. Huwag kang mag-alala. Hindi ko siya gagalawin. Lalo na dinadala niya ang anak mo. Tama ba ako, Mario? Siwalat ni Don Arturo. Huwag si Monica pa. Huwag na huwag mo siyang gagalawin ni isang hibla ng buhok niya. Kung hindi, magkakaubusan tayo ng tauhan ora mismo. Gigil na sabi ni Mario. Tumayo si Don Arturo.
Son, hindi pa naman ako kikilos kung wala kang lalabagin na naging kasunduan natin. Besides, malaya ka pa until ngayon. Kaya sulitin mo na, Mario, ang mga nalalabing araw mo. So, hahayaan mo na kita sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Sabi mo nga, you need freedom, hindi ba? At ayan, binibigay ko sa'yo yung freedom na gusto mo. Madali lang naman tapalan ang mga butas. Kaya hindi ako nag-aalala. Sambit ni Don Arturo. Hindi nagsalita si Mario. Nagsisimula na itong manliit sa kanyang sarili at mawala ng lakas ng loob. Ngunit may parte rin sa kanyang kalooban na nagsusumiklab sa galit. Sige na, baka hinahanap ka na ni Monica. Ayoko namang masira ang mga plano mo sa kanya. Pinapaalala ko lang sa'yo na ikakasal ka na, sabi ni Don Arturo. Napakagat na si Mario sa kanyang labi sa sobrang gigil. Nagtitimpi lang ito at ayaw ng gulo. Dahil alam nitong sa isang mali niya lang ay maaaring mapahamak ang kanyang mag-ina, lalo na't nasa teritoryo sila ng kanyang ama. One more thing. Pauwi na rin pala si Celine. I want you to pick her up at the airport next week. Hindi naman siguro makakahalata si Monica kung mawawala ka ng isang araw. Para naman hindi nakakahiya kay Kumare at masasabing pinababayaan na natin ang kanilang anak. Utos nito sa kanyang anak. Okay, Papa. Tugon ni Mario kahit labag ito sa kanyang loob. Agad na tinawagan ni Mario si Dan nang nakalayo na ito sa kanilang mansyon. Po, saan ospital po? Ayos lang po ba siya? Tanong ni Mario. Mas maiging pumunta ka na lang dito sa ospital nang magkausap kayong dalawa, sabi ni Dan. Sa tono ng boses ni Dan ay mahahalata mong puno ito ng lungkot. Kaya naman nakaramdam si Mario ng pag-aalala. Dali-dali itong nagtungo sa ospital. Ngunit laking gulat nito nang nakita niyang nagkalat ang mga tauhan ng kanyang tito Dan. Bakit? Anong nangyari? Tanong ni Mario sa isa sa mga tauhan ni Dan. Sir Mario, nawawala si Ma'am. Hindi namin alam kung anong nangyari. Bigla na lang siyang nawala sa loob ng kwarto, sambit nito. Ano? Monica, ang sakit mo sa ulo. Please, huwag ka na sumabay, please, sabi ni Mario. Si Tito, nasaan? Tanong ni Mario. Nasa loob po, pinapanood po ang CCTV ng ospital, tugon ang kausap ni Mario. Sige, ipagpatuloy niyo lang paghahanap. Diretso kayong tumawag sa akin pag nakita niyo si Monica, ha? Utos ni Mario. Opo, sir, tugon ito at iniradyo ang utos ni Mario sa kanyang mga kasama. Dali-dali itong pumasok sa loob ng ospital at pinuntahan ang security room ng gusali. Pagpasok nito ay nakita niyang masusing pinapanood ni Dan ang mga CCTV. Tito! Tawag ni Mario. Mario! Sabi ni Dan. Hindi ko alam kung paano kami nalusutan ni Monica kanina. Nasa 30 minutos na siyang nawawala mula nang silipin siya ng mga nagbabantay sa kanya. Napapikit na lang si Mario. Wala bang kahit anong clue, Tito, kung paano siya nakatakas o kung saan siya pumunta? Agad na tanong ni Mario. Heto, iniisa-isa namin ang kuha ng CCTV. Usal na Dan. Sabay nilang pinanood ang mga CCTV footage nang napansin nila ang kakaibang paggalaw ng medicine cart na dala-dala ng isang nurse. Tito, hinto niyo po. Tapos pa-replay. Utos ni Mario. Ginawa naman iyon ng lalaking namamahala sa mga CCTV. Ayan, saan yan pumunta? I-trace nyo. Sunod na utos ni Mario at sinunda nila kung saan nagpuntang nurse na may dalang cart. Doon ay nakita nilang may lumabas sa ilalim nito at hindi malayong si Monica ito. Kaso matapos nitong makalabas sa ospital ay hindi na nila alam kung saan ito nagtungo. Dali niyo ang nurse na yan dito. Ngayon na,
Utos ni Dan at agad na kumilos ang kanyang mga tauhan. Hindi ko po alam. Ang sabi niya po kasi kailangan niyang umalis sa lugar na to. Iyak na po siya ng iyak kanina. Naaawa na nga po ako kaya tinulungan ko siyang tumakas. Salaysay ng nurse. Biglang sinuntok ni Mario ang pader. Agad na dumugo ang kanyang kamao. Nakaramdam ng takot ang karamihan na nasa loob ng kwarto ng mga panahong iyon. Mario, mahina ang sabi ni Dan. Dito kasalanan kong lahat to. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. Ang mag-ina ko o ang totoo kong buhay. Sinipa naman ito ang pader upang doon ibuhos ang lahat ng galit ng kanyang nararamdaman. Magkunos dili ka, Mario. Hindi ka makakapag-isip ng maayos kung pangungunahan ka ng galit at yamot. Payo ni Dan. Sir! Humahangos na sabi ng isa sa mga guard. Napalingon ang dalawa. Ano? Magsalita ka! Ani ni Dan. Nakatanggap po kami ng balita, Sir Mario, sa hotel na tinutuluyan nyo ngayon, na umilis na raw po si Ma'am Monica. Nakasunod na po ang dalawa nating tauhan kay Ma'am at mukhang patungo po siya sa terminal. Balita nito. Hindi na nagsalita si Mario at lumabas na lang ng kwarto. Sundan niyo si Sir Mario, madali! Utos na Dan. Agad nitong kinuha ang kanyang telepono at tinawagan si Frederick. Kailangan ko siyang abutan. Sambit ni Mario habang nagmamaneho. Monica, please. Magpapaliwanag ako. Naluluhan itong sabi. Hindi ko kayang iwan mo ko ngayon, Monica. Hindi ko kayang mawala kayong dalawa ng anak ko. Monica, please. Hintayin mo ako. Binagtas ni Mario ang kahabaan ng kalsada hanggang makarating sa nasabing terminal. Nilibot nito ang kanyang mga mata at namataan ang isa sa mga tauhan ni Dan. Nasaan si Monica? Agad nitong tanong. Ayun po, sir. Ani nito, sabay turo sa bus na sinasakyan ni Monica. May kalayuan ang kinatatayuan ni Mario at ang tao ni Dan. Sabayan pa ng kapal ng taong luluwa sa araw na yon. Bilin po ni Boss Dan na huwag na huwag lalapitan si Monica para hindi siya makahalatang nakabantay kami sa kanya. Kaya po hanggat maaari, nakatanaw lang po kami sa kanya. Pero nasa loob naman po ang kasama ko para siguradong maayos ang kinauupuan ni Ma'am Monica. Ulat nito kay Mario. Mabuti naman. Sige, mula rito ako nang bahala. Dumistansya lang kayo sa amin at magmasid sa paligid. Huwag niyong hahayaang makalapit kay Monica ang mga tao ni Papa. Bili ni Mario. Masusunod po, Sir Mario. Ani nito. Nagsimula nang lumakad papalapit si Mario sa bus na sinasakyan ni Monica. Para ka namang ewan, Monica. Sa tingin mo ba pupunta rito si Mario para makipag-usap na huwag kang umalis? Tandaan mo, Monica. Manunulat ka. Ang sakit isipin na ang lahat ng iniisip mo ay tanging sa mga nobela lang nangyayari. Walang taong mag-aaksaya sa'yo ng panahon. Ang tanga mo lang, Monica, dahil naisip mong bigyan siya ng pagkakataon para pumasok ng tuluyan sa buhay mo. At heto ka ngayon, nasasaktan dahil nalaman mong iba pala ang buhay na inaakala mong ginagalawan ni Mario. You're such a jerk, Monica. Masakit man, ngunit ito ang mga bagay na tumatakbo sa isipan ni Monica. Nais na lang nitong umuwi upang makawala sa lugar kung saan nalaman niya ang katotohanan sa likod ng pagkatao ni Mario. Isang katotohanan na akala niya ay sa mga libro, teleserye lamang nangyayari. You have to be strong, Monica. Alam mo naman from the start na si Milia lang talagang kailangan mo sa lalaking yun. So what kung ikakasal na siya? At isa pa, hindi mo kailangan masaktan, Monica. Oo, at nakakagulat ang mga natuklasan mo, pero tandaan mo, hindi ito ang buhay na ginagalawan mo. Choice ko kung magsistay ako o lalayo ako sa lugar na to. Hindi pa rin inaalis ni Monica ang kanyang mga mata sa bintana.
At kahit pilit nitong sinasabi na hindi siya dapat umasa sa pagdating ni Mario, ay pilit na bumubulong ang kanyang puso para sa kaunting pag-asang pipigilan siya nito at pipiliin siyang makasama. Monica, just accept the fact na wala na talagang pag-asa na may magmahal pa na ibang tao sa'yo bukod sa mama mo at sa magiging anak mo. Kasabay ng pag-anda ng bus ay ang tuloy-tuloy na pag-agos ng luha ni Monica. Hindi ba? Walang dumating at walang darating na Mario. He just made fun of me for this whole time. At doon na nga po nagtatapos ang ating kabanata. Sa susunod, please comment down below kung ito nga ba ang huling pagkikita ni na Mario at Monica. Paano na ang kanilang magiging anak? Sabay-sabay nating alamin sa susunod na kabanata. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mga kwento ni Ate Jane, istorya mo, ikwento ko, huwag kalimutang pindutin ang notification bell at subscribe button.